Good afternoon. Welcome back to my YouTube channel. Today is March 9, 2023. Kamusta naman kayo? I hope sana gumagaan yung pakiramdam nyo over time. At itong mga videos na to sana nakakatulong sa inyo, no? So ngayon, kaagising ko lang rin. Wala akong pasok ngayon. Namiss ko kayo. Ang tagal ko rin palang hindi nakagawa ng video, no? So parang 9 days ata. Kung di ako nagkakamali. Bago tayo magsimula, nagpapasalamat ako sa mga sumusuporta dito sa YouTube channel na to. Kasi unti-unti, nag-grow yung channel natin. Ang dami nag-chat sa akin, dami nagko-comment, nagpa-personal message, no? So, pasensya sa iba kung hindi ko nare-replyan yung mga comment ninyo. Especially dun sa mga nag-personal message sa akin. Kasi, ang dami, halos araw-araw mayroong isa o kaya dalawang kumukontakt sa akin para matulungan ko sila. Pero, ano eh, wala eh, mahirap sagutin kong lahat eh. So may mga nakakausap rin ako, hindi ko sila nababalikan. Kaya humihingi ako ng pasensya kung hindi ko kayo masagot lahat. Kasi ang dami talaga. So sana maintindihan nyo, hindi porket na hindi ko kayo nabalikan o kaya hindi ko nasagot yung mga tanong ninyo, hindi ibig sabihin na ayaw ko kayo sagutin. So marami lang talaga. Kasi bukod dito sa ginagawa kong content, sa pag-e-edit, sa pag-video, syempre may personal life rin ako, no? Pinagkakaabalan, lalo na may mga bata rin dito sa bahay, no? Mga family, yan. So maraming salamat at yun, napakasaya ko kasi nung naaraan ang dami bumalik sa akin nag-message. Pero hindi dahil mag-concern na sila ay may mga panibagong nararamdaman, kundi dahil na-overcome na nila yung anxiety nila. Although yung iba hindi pa totally, pero yung sa tuwan-tuwa ako eh kasi ang sarap painggan na nakakatulong tayo kahit sa mga simpleng bagay na ganito. May mga gusto, nagbibigay sa akin ng food, pera, ganyan. Pero actually hindi naman yun eh. Gusto ko lang din talaga makatulong, okay? So, pero kayo, kung gusto nyo, diba? Tumatanggap rin naman ako kahit onting ano lang rin. Pasasalamat, okay? So, anyway, bago tayo mag-start tayo, napaka-importante, no, na properly diagnose tayo, okay? Kasi kahit anong pagpapaganda nyo ng inyong mental health, kung physical illness talaga yung nagdudulot ng mga sintomas na nararamdaman nyo, hindi kayo basta makaka-recover sa anxiety. Kasi physical illness yun eh. And that's the reason kaya kayo na-anxious. Okay? So sana properly diagnosed kayo. Pag sinabi ng doktor na kayo ay healthy, kayo ay totally fine, then this video will help you. Mas makakatulong sa inyo to. Hindi yung porket ganito naramdaman mo, porket yung mga nararamdaman mong sintomas is napainggan mo sa isang video ko, nag-self-diagnose ka na anxiety yung nararamdaman. So, hindi dapat ganun. Mas maganda na kayo ay magpakonsulta pa rin at yung doktor mismo yung magsasabi sa inyo kung ano yung nararamdaman nyo. So, ngayong araw, naalala ko kasi last time gumawa ko ng video about GERD, no? So, doon sa video na yun, parang sinabi ko lang kung ano ba yung GERD, kung paano siya nagmamanifest, kung ano yung epekto niya, at kung ano yung pwede nating mga maramdaman, no? Kung paano to nakakasagabal sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Pero hindi ko pala siya nabigyan ng video, hindi ko siya nasundan, no? Kung paano ko na-manage yung GERD. Kasi mostly, karamihan sa mga nagko-concern sa akin, sa totoo lang, out of 100%, siguro 75% to 80% na nakakaranas ng anxiety is nagsimula yung anxiety nila dahil dun sa GERD. Okay? Sa pangangasim ng sikmura na nararanasan nila. Okay? Sa acid reflux, sa heartburn, hyperacidity, yan. Mostly doon sa GERD. So, ayun. So, ngayong video gusto ko i-share kung paano ko ba na-manage, kung ano yung mga nagawa ko, kung ano yung naging epekto sa akin, no? Sa health ko. Pero by the way guys, eto ah, gusto ko lang linawin. Kasi maraming nagtatanong sa akin kung common symptoms ba ng anxiety yung GERD. Actually kasi ganito eh, yung GERD, physical illness yan. Dahil doon sa GERD, pwede ka magkaroon ng anxiety. Kasi nga may nararamdaman siya. Pero ibang gamutan yun na minamanage ng doktor talaga. Okay? So, may connection lang rin siya sa anxiety and sa stress. Kasi mostly, ang mga taong sobrang taas ng level ng stress sa katawan, nagkakaroon ng reaction yan sa ating stomach na nagdudulot ng sobrang pagtaas ng level ng acid sa ating stomach. Okay? Kaya tayo sinisikmura,
kaya nararamdaman natin yan. So ayun, sasagutin ko na kung bakit nyo nararamdaman yung mga kakaibang pairamdam dahil sa GERD. Alam nyo kasi ang GERD, yung tinatawag nilang gastroesophageal reflux disease, also known as GERD, nagsisimula yan sa stomach. And sa mga taong may anxiety, prone sila dahil kapag ang tao sobrang taas ng stress, naapektuhan nito yung metabolism ng isang tao. Kaya tumataas yung level ng acid sa ating sikmura. So ano bang pwede nating maramdaman kapag tayo ay may GERD? Alam nyo ang GERD, marami itong naaapektuhan. Kasi yung acid na galing sa stomach, sobrang taas ng acid na yan. And kapag iyan is umangat, yung tinatawag na nating acid reflux, pumupunta yan sa ating esophagus. Yung lining sa atin, ito, yung lining natin dito hanggang sa lalamunan, hanggang sa bibig, yun yung tinatawag nating esophagus. And ang stomach natin, may enzymes yan na nakapalibot sa stomach na nagpoprotekta doon sa acid na yun. And yung enzymes na yun, kaya niyang itolerate yung taas ng acid na yun. Pero once na ayan ay umakyat papunta sa iyong esophagus, yung esophagus lining natin, napakanipis niyan. Kaya ramdam na ramdam natin yung init, yung asim, kaya tayo ay nadidighay-dighay, kaya yung feeling natin na palaging may nakabara sa lalamunan, yan, signs and symptoms yan ng GERD. Dahil sobrang nipis ng lining ng ating esophagus, madami tayong organ na nakapalibot dyan. Ano ba yung mga naaapektuhan nun? Yung heart. Kaya minsan kapag umangat yung acid na yan, nagpapalpitate tayo. Dahil nararamdaman nyo, nagraradiate yung acid na yun, yung acid na yun sa ating heart. Ano pa ba? Nahihirapan tayo huminga. Kasi sa likod ng heart natin, andun naman yung lungs. Okay? Yung baga. Siya yung responsible sa ating paghinga. Kaya tayo nag-i-inhale, nag-i-exhale. Yan. Kapag tumaas yung acid niyan, kapag sobrang taas ng level ng acid na nilabas ng ating stomach, kapag tayo ay nag-acid reflux, naaapektuhan rin yung paghinga natin. Kaya feeling natin hirap tayo huminga. Yan. Tapos, parang nagkakaroon tayo ng involuntary muscle movement sa lalamunan. Kapag tayo ay lulunok, di ba? Minsan nasasamhin tayo. Yan, naapektuhan yan. So, napakalaking factor ng GERD. Dahil ang dami nating nararamdaman, kaya tayo nagiging anxious. So, paano ba natin ititreat yung GERD? Actually, ako, nung panahon, kung babalikan natin, yung panahon na severe yung anxiety na nararamdaman ko, hindi talaga ako naggamutan sa GERD eh. Hindi ako nag-take ng mga tinatawag nilang antacids, mga anti-acids, yan, mga pantoprazole, omeprazole, yan, yung mga yon, anti-acids yan, kumbaga, nagre-regulate yan ng acid ng ating sikmura. Hindi ako nag-take nun. Actually, in natural way, in healthy living, kung tawagin, yung daily routine, yan, ganun ko minanage yung anxiety, pero ang laking factor ng GERD, kaya ako nagkaroon ng anxiety disorder. Kasi unang-una, bago ako mag-panic attack, nagsimula to sa sobrang pangangasim rin ng sikmura ko. Na to the point na, one time, hindi ko kakalain na yung GERD ko na yun, nagmamanifest na, lumalala na. Kasi nung, hindi ko alam na maasim yung sikmura ko, tapos parang napainom ako ng pineapple juice. So lalong umasim, bigla ako nag-panic attack. Nangasim lalo, humapdi, naramdaman ko bumilis yung tibok ng puso ko, nahirapan na uwi niya. And ayun yung nag-trigger sa akin into panic attack. So malaking factor yan sa bawat isa. Kaya kung gusto mo makarecover sa iyong anxiety disorder, tapos ikaw ay may GERD, I highly recommend you na kailangan matreat muna yung GERD. Kasi hindi ka makakaalis sa anxiety mo as long as nararamdaman mo yung mga sintomas na yun na dulot ng GERD. So kailangan mo i-manage yun, no? So ako, ang ginawa ko everyday, pagkagising ko sa umaga, alam niyo yung apple cider vinegar? So by the way guys, ito ah, personal ito ah, kung paano ko minanage. So it depends pa rin sa tao kasi iba-iba naman yung reaction ng katawan natin kung paano natin i-manage yung mga nararamdaman natin. So pwedeng sa akin epektibo, sa iyo epektibo, pwedeng sa iba hindi. Pero itong mga tips na sasabihin ko, napaka-effective nito kasi yung family doctor namin yun, nagsabi rin sa akin ito na pwede kong gawin yun. So pagkagising ko sa umaga, abang wala pang laman yung sikmura ko, nag-iinit ako ng tubig, lalagay ko siya sa mug, at least konti lang, at least 100 to 200 ml na warm water. Tapos yung apple cider vinegar, isang takip nun.
So parang isang 1 teaspoon ihalo ko doon. Tapos i-cool down ko ng onte hanggang hindi na sobrang init. Tapos bago ko lamanan ng pagkain yung chan ko, yung sigmura ko, iinom muna ako. It helps talaga sa akin. Kasi yung GERD kasi pinapayat ako nito. From 72 kilos, biruin nyo, naging 57 kilos ako. Okay? So, yan. Yun muna yung una kong ginawa. Tapos, syempre, umiwas ako sa mamantika, sa maasim, sa maanghang. Iniwasan ko yun, totally zero. Okay? So, kung magte-take man ako ng tamis, onti lang rin. Yung alat, onti lang rin. Pero yung talaga, yung tatlong yun, tinigil ko rin yan talaga. So, ayun, pagkagising ko, hindi pwedeng hindi ako kakain ng salad everyday. Yun yung compost ng lettuce, carrots, pipino. Yan. Ginagawa ko yun, hinihimay-himay ko, tapos lalagyan ko siya ng bits ng apple. Okay? So, after ko kumain ng almusal, kakain ako nun. Tapos, pagka tanghalian, pakakain ko ng tanghalian, kakain ulit ako nun. Yan. Ayun yung nag-regulate sa akin. Tapos, iniwasan ko yung meat. Yung meat talaga, yan. Kasi nakakapagdagdag yan ng metabolism natin, ng acid natin. Okay? So, alam nyo, ito ha, tips ko rin sa inyo. Sa mga nagsasabi na kapag kayo ay sinisikmura, sobrang asim, sobrang taas ng acid sa sikmura nyo, kakain kayo ng sobrang dami. Kakainan nyo ng sobrang daming kanin o kaya ano. Hindi ko mare-recommend yun. Alam nyo kung bakit? Kasi every time na gagawin nyo yun, kakain kayo ng heavy meal kapag kayo ay sinikmura. Tumataas rin lalo yung acid natin sa sikmura. Okay? Para ma-metabolize yung sobrang daming amount na kinain nyo. Ang magandang gawin kapag kayo ay sinisikmura, kumain kayo ng apple. Alam nyo yung apple, kapag nasa stomach natin yan, nag-a-act yan as foam. So pag nasa sikmura natin yan, ina-absorb nyo yung acid. Kaya napakalaking tulong nun kapag sinisikmura kayo. Magbaon kayo lagi ng apple yan. Tsaka, syempre, iwasan yung meat. More on white meat ako. Fish, chicken, vegetables. Yan. So, syempre, tinigilan ko rin yung caffeine, soda, fruit juices. More on water therapy talaga ako. Warm water. Hindi rin ako umiinom ng malamig, ha? Yan. Tapos, maganda yung biscuit. Yung mga plain na biscuit, like sky flakes, yan. Wala masyadong lasa. Kasi nakaka-regulate rin ng acid natin yung sikmura yan. Tapos, pinaka-importante sa lahat, regular exercise. Yan. In that way kasi, nagre-regulate rin yung sikmura natin. Hindi lang yung acid natin sa stomach, kundi yung function, yung metabolism ng ating small and large intestine. Mas madali tayong matunawan. Okay? So, napaka-importante yan. Lalo na sa mga taong hindi natutunawan. Dapat kumikilos-kilos kayo. In this way kasi, yung peristaltic movement, kung tawagin, ng ating small intestine and large intestine, nagpa-function yan. Yung peristaltic movement, ito yung nagpapagalaw sa pagkain sa ating tiyan. Okay? So, syempre, yun. Nagkaroon rin ako ng habit na gumigising ako ng maaga. Tapos hindi ako laging nakailata. Yan. Mostly, kailangan kikilos at kikilos ako at magpapapawis araw-araw. Ganon ko minanage yung GERD ko. Pero, kung iisipin nyo, hindi ito mabilisang proseso. Okay? Pero kung kailangan nyo talaga, yung feeling nyo talagang sobrang lalana ng GERD nyo, seek for professional help na rin. Punta kayo sa doktor. Kasi baka kailangan nyo talaga ng antacids. Kailangan nyo na ng medication. Yan. And nakakatulong talaga kung magpapakonsulta tayo. So ayun, kasi alam nyo, ang hirap talaga kapag may anxiety ka at the same time GERD. Ngayon, wala na akong atake. Yung, alimbawa, nagpapahinga ka, may hilo ka, bibilis yung pagtibok ng puso mo, ang dami mong iniisip. Wala na yon. As in, totally, wala. Wala na akong nararamdaman na sintomas na biglaan. Hindi na ako nag-aalala. Hindi na ako nababalisa. Wala na akong nervyos. As in, totally, lahat. Yung saya ko, bumalik na. Ito yung sinasabi kong recovery. And kung ano ako ngayon, gusto kong dumating rin kayo sa punto na ganito. And it's not impossible. It is possible, okay? Huwag kayong mawala ng pag-asa. Kung kasi yung iba sa atin, feeling nila wala nang mangyayari sa kanila, sobrang nadadown sila, kasi feeling nila wala eh. Walang progress doon sa nangyayari sa kanila. Alam nyo, huwag nyong madaliin. Kasi anxiety recovery takes time.
Okay? So, para siyang sugat sa tuhod na overtime, kahit wala kang gawin, kahit wala kang ilagay na pampahid, kahit hindi mo nga masyado linisin yan, eh, di ba? Basta iligo mo lang. Eh. Gagaling at gagaling yan. Huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Okay? Pinagdadasal ko yun sa lahat ng mga nanonood nitong video na to. Kasi alam ko yung struggle, yung hirap. Yung hirap na, alam mo yun, yung lagi ka nalang nakahiga, masyado kang nag-aalala, natatakot ka, kasi feeling mo, wala nang pag-asa. Feeling mo, wala nang mangyayari sa buhay mo. Feeling mo, hindi mo na masusuportahan yung family mo. Diba? Huwag tayong ganun. Huwag tayong mag-ganun mag-isip. Okay? Kailangan natin hindi labanan, kundi harapin. Magkaiba yung laban eh, sa pagharap, sa anxiety na nararamdaman natin. Okay? So, ayun lang muna siguro yung i-share ko sa inyo kasi masyado nang mahaba. So, sana may natutunan kayo ulit ngayon. At kung may natutunan kayo, maraming salamat. Sana makatulong to sa inyo. Kasi ako, actually, ito lang rin yung maitutulong ko sa inyo. Sa pag-share ng mga tamang information and knowledge kung paano ko mismo na-manage yung anxiety. So, yun. Don't forget to subscribe, like, and comment down below. And click the notification bell para lagi kayong updated sa latest upload ko. Maraming salamat po. Paalam.